bubong. Parang dati, hindi ganyan ang kulay yung basilica, no? Oo, hindi. Yan o, yan dilaw. Yan green dati. Kasi magpipiesta kaya binago na. Itong UFO, hindi pininturahan ng bago. Yan guys, oh. UFO tawag nila dito niyan. Stage yan, pero para siyang UFO. Diba? Parang UFO. Yan, Basilica Church. Napakalawak na compound. Dito lahat nag-jogging. Yung mga malapit dito naglalaro. Ayan, tulad yung mga kabataan na yan, mga naglalaro. Mga taga rito lang din yan.